Isang magandang umaga ho mga kabalen. Araw ho ng Miyerkules ngayon. It's Wednesday, August 13, 2025. Kumusta ho kayo mga kabalen? Justin Dizon po ng CLTV 36 News. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. At ito po ipangako natin sa ating mahigit 1.8 million followers dito ho sa Facebook at syempre yung libo-libong naabot din at ng mga followers din natin sa YouTube at TikTok. Gayon na rin yung mga tagapanood natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Napapanood ho ang inyong istasyon CLTV 36 via Signal Channel 115 at syempre Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Gayon na rin sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Breaking news muna tayo mga kabalen. Opo, meron tayong impormasyon sa mga oras na ito. Kasalukuyan hong nandyan sa Kapitolyo, okay, ng Pampanga, si Ashley Punsalan, ating kasama sa ating news team. At gayon po ay nandyan ho yung ilang mga individual na complainant na di umano'y biktima nitong quote-unquote alleged scam o yung nautangan ni board member Shiwen Lim. At ngayon po ay nandyan sila sa Kapitolyo para mag-file ng kanilang complaint. Habang ako ay nagsasalita sa mga oras na ito, nariyan ho yung mga complainant at sila po ay nagsusulat ng kanilang mga reklamo para isa papel, idokumento ito hong kanilang mga complaint. And ayon pa ho sa ating reporter na si Ashley Punsalan na sa mga oras na ito ay nandyan sa may session hall ng Sangguniang Panlalawigan ay hindi po umattend o wala sa session ng SP. Wala ho ngayon sa SP, hindi present sa SP ngayon. Ito pong si board member Lim, board member Shiwen Lim ng ikatlong distrito ng Pampanga. Matatandaan pong naharap sa kasong estafa si board member Lim. Gayon na rin isinailalim din sa garnishment yung kanyang mga asset diyan sa land bank gawa ng kanyang pagkakautang doon sa quote-unquote na mga business partners na ayon naman sa mga nagrereklamo ay tila na biktima sila ng di umano'y scam. Nauna na hong sinabi ni board member Lim na wala siyang planong takbuhan yung kanyang mga naging quote-unquote business partner at babayaran daw niya. Yun ang kanyang sinasabi. Pero ayon ho sa mga nagrereklamo, abay taon na ang lumilipas at hindi na parang mahirap nang hagilapin si board member. Kaya ganyan umabot sa pagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Ito pong mga individual. Actually, yung nakausap ho ni Kuyang Justin Dizon ay isang OFW. 50,000 lamang yung kanyang hinihingi. Subalit hindi pa na ibibigay. Yan ho kabalen, ang latest kaugnay ho nitong mga kasong kinahaharap o yung kasong kinahaharap at mga reklamong kinahaharap ni Pampanga 3rd District Board Member Shiwen Lim. Kaugnay ho nitong kanyang negosyo na ayon sa kanya nalugi, kaya naman yung kanyang mga investor ngayon naghahabol. Yan ho ang latest mga kabalen dyan sa Kapitolyo at hinihintay lang natin kung ano pa yung mga development maya-maya ihahatid ko sa inyo as we go dito sa ating programa. Kaya naman, tutok lang sa CLTV 36. Ika nga sa ating skip the scrolling ayon sa ating caption stream. Samahan si Kuyang Justin Dizon sa 45 minutes na balitaan. At ito, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga via Siposco. Para ho sa mga babiyahe sa syudad ng San Fernando, asahan yung light to moderate traffic dyan sa may area ng Jose B. Lingad, General Memorial Hospital at saka sa Dolores Macabacle. Light to moderate traffic. Ganyan din ho sa may Regional Government Center
sa tapat ho ng ito pong hausandang sakop, Keng Maimpis. Light to moderate traffic din ho ang sitwasyon dyan. Batay na rin sa latest at real-time update mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Mula naman dyan sa si POSCO o sa San Fernando, tunguhin naman natin, alamin naman natin yung sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan para sa mga babiyahe patungong Bataan, Olongapo, Zambales at iba pang bahagi ng ating rehiyon, gitnang Luzon. Narito po ang traffic situation sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Kabalen, dito sa ating Layak, Balanga bound light traffic, ganyan din ho sa may Balanga intersection, light traffic ang sitwasyon dyan. At maging sa ibang bahagi, dito pong lalawigan ng Bataan dyan sa may Walter Mart, sa may Rotonda ng Balanga, Alauli at sa Kulis at Suwal ay light traffic sa mga oras na ito. Mabilis na pasada sa sitwasyon naman ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ito ho mga kabalen, sitwasyon sa NLEX sa oras na ito. Diyan sa may Balintawak, Toll Plaza, light traffic, Mapulang Lupa, Valenzuela, at light traffic din. Dito naman sa Mindanao, Toll Plaza, makikita may bahagyang pila ng mga sasakyan pa-exit ho ng expressway. Sa may Libtong, may Kawayan, makapal ang volume sa magkabilang linya. Pero sa may syudad ng San Fernando at sa may Bukawi Toll Plaza, maluwag ho ang NLEX sa mga oras na ito. Kabalen, sino sa inyong nakaranas nitong matinding pag-ulan at malakas na hangin na nagpatumba sa mga puno sa North Luzon Expressway kagabi? At yan huy personal na daraanan ng inyong lingkod, Justin Dizon. Nakita natin yung mga puno na nagsitumbahan dyan sa bahagi po ng Mexico going to Angeles Interchange. About 500 meters before Angeles Interchange if you are headed north. Kahapon, bandang alas 7 ng gabi, nariyan ho, nakita natin yung mga nagsibuwalan na puno at meron pa hong sasakyan na nahulog. Kabalen, dito sa may gilid ng kalsada, gawa nga nitong pag-iwas doon sa mga nakatumbang puno, baka siguro kung nadaanan ko sakto, hindi yun yung patumba So, nandun ho tayo sa harapan. And marami hong naipit sa mabigat na dali ng trapiko sa NLEX nito pong Martes ng gabi, lalong-lalo na dyan sa may area mula Daug going to Angeles, Mexico, dahil dyan nga yung mga nagsitumbahan na mga puno sa lakas po ng hangin. Kaya paalala mga kabalen sa mga babiyahe, ay tumutok lamang sa mga thunderstorm advisory na inalalabas ho ng Pag-asa. At syempre, tutok lang sa CLTV 36 News dahil yung mga weather update at yung sitwasyon po sa North Luzon Expressway ay aming ihahatid sa inyo oras-oras para ho sa mga babiyahe dito sa ating rehiyon at patungo sa iba pang bahagi ng Luzon. Mamaya sisikapin nating makausap si Ashley Punsalan live mula ho dyan sa Kapitolyo para lamang sa mga katututok lamang sa ating programa. Ito, breaking news, nasa session hall po ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang ilang individual na nagrereklamo at naghahabol ng kanilang perang di umano in-invest kay board member Shiwen Lim doon sa kanyang naging negosyo na ayon naman sa board member ay nalugi. At ngayon ho ay nandun yung mga individual upang isa-formal yung kanilang complaint, upang ihain yung kanilang mga reklamo. And prior to that, naulat na ho natin, nahaharap si board member Lim sa kasong estafa and yung garnishment din
ng kanyang mga asset dahil doon sa isa pang civil case na kanyang kinahaharap. Una nang sinabi ni Board Member Lim, hindi niya tatakbuhan. Pero ayon ho sa mga complainant, parang hindi ganun yung nangyayari dahil taon na yung kanilang binibilang para makuha yung kanilang pinaghirapang pera. Yan ho ang breaking news sa oras na ito mga kabalen. And for the meantime, alamin muna natin ang magiging taya na panahon. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Typhoon Goryo. Patuloy pa nga itong lumakas at ngayon ay taglay na ang maximum sustained winds na umaabot sa 140 kilometers per hour near the center at gusts pong umaabot sa 170 kilometers per hour. Ang kanyang sentro ay huli pong nakita sa layong 165 kilometers northeast po yan o hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. At ngayon nga po ang kanyang pagkilos ay pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. Kasalukuyan ay direktang naapektuhan po nito ang Batanes province in terms yung hangin niya o severe winds. Makakaranas ng pabugso ng hangin doon sa Batanes province. Habang in terms of mga pag-ulan naman ay nakakaapekto ito ngayon dito sa Batanes, maging sa Cagayan province, Ilocos Norte at Apayao province. Sa natitirang bahagi naman ng bansa ay habagat o southwest monsoon ang nakakaapekto at nagpe-prevail at nagdudulot din ho ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating kalupaan. Maya-maya lamang iisa-isahin po natin yung mga lugar na makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng habagat. Sa latest na track na ipinalabas po natin ngayong 5 a.m. sa ating bulletin, makikita nga po natin in the next 12 hours, generally ay pahilagang kanluran pa rin ang kanyang magiging direksyon. So inaasahan natin na magla-landfall po ito sa Taiwan o southern part ng Taiwan ngayong araw din. At nakikita nga po natin, based na rin po dito sa ating pinakita po na track, itong shaded areas kung saan makikita po natin hagip ng radius ng bagyo ang Batanes province. Ibig sabihin, yung mga pagbugso ng hangin doon ay inaasahan dulot ni Typhoon Goryo. So kung mag-persist po yung kanyang projection, posible rin ho na this afternoon o mamayang gabi ay lumabas na rin ho ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy pa rin tayo magantabay sa magiging updates ng Pag-asa. Kaugnay dyan, signal number 2 pa rin ay nakataas sa Itbayat, Batanes o sa municipality ho ng Itbayat doon po sa lalawigan ng Batanes. Habang signal number 1 naman sa natitirang bahagi pa ng Batanes province. Kaya sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat, maging alerto po tayo dahil sa lugar na nakataas ang signal number 2, possible ng 62 to 88 kilometers per hour na wind o lakas ng hangin at posibleng magdulot ng minor to moderate threat to life and property. Habang yung nakataas naman ang signal number 1 ay posible ang 39 to 61 kilometers per hour na maximum sustained winds o lakas ng hangin at pwedeng magdulot ng minimal to minor threat to life and property. Samantala, dahil naman sa habagat, inaasahan din natin yung pagbugso ng hangin sa Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, sa eastern portion ng Isabela at northern portion ng Ilocos Norte. Kaya pinag-iingat din natin ang ating mga kababayan doon dahil bagamat wala pong signal o tropical cyclone wind signal sa mga nabanggit nating lugar, ay posible pa rin silang karanas ng mga pabugso ng hangin dulot ng bagyong Sigoryo. Ibig sabihin, dulot po ng southwest monsoon rather, yung na-enhance na habagat, na-enhance po ni Typhoon Goryo. Samantala, in effect pa rin ang ating weather advisory, so possible pa rin yung 50 to 100 millimeters of rainfall sa Batanes province at Cagayan province. Dahilan pa rin ito o direktang epekto pa rin ito ni Typhoon Goryo. Kaya pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon, maging alerto po at inaasahan nga natin ang halos widespread na pag-ulan dahil nga po sa epekto ng bagyo. Samantala, para sa forecast natin sa araw na ito, mananatiling maulap ang papawrin na may mga pag-ulan sa Ilocos Norte, Apayao at Cagayan province dahil sa epekto ng bagyo. Samantala, sa Batanes province ay maulang panahon na may pagbugso po ng hangin dahil din kay bagyong Goryo. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, so particular dito sa Mimaropa region,
dito po sa Masbate, Albay, Sorsogon, at maging sa Camarines Sur at Catanduanes, asahan natin ang maulap na papawirin at mataas pa rin tsansa ng mga pagulan sa halos maghapon dahil sa epekto ng habagat. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng bansa ay mga localized thunderstorms po ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan. Anytime of the day po yan. So, posible yung mga 5 minute to 1 hour na buhos ng ulan anytime of the day dahil sa mga pulong-pulong pagkidlat, pagkulog. Sa temperatura naman natin sa Metro Manila, from 25 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat. Sa Baguio ay 16 to 22 degrees Celsius. Tugigaraw ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Lawag ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay malamig din from 23 to 32 degrees Celsius. At sa Legazpi ay 25 to 33 degrees Celsius. Samantala sa Western Visayas, sa Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, maging dito po sa mga region ng Bangsamoro at Suksargen, asahan din natin ang maulap na papawirin at mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa epekto ng habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, posible rin ang mga localized thunderstorms. So, paring maging kampante saan man ang lakad natin for today, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo. Sa Puerto Princesa ay 25 to 31 degrees Celsius rin at sa Kalayaan Islands. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Zamboanga Peninsula o sa Zamboanga City at 25 to 32 degrees Celsius naman sa Davao City. Nakataas din ang ating gale warning ngayon sa Batanes. So, ibig sabihin, posible nga po o nakikita po natin na maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan doon, kaya't hindi pa rin ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil sa delikadong kondisyon ng karagatan doon dahil sa presence ng bagyong si Koryo sa extreme northern Luzon. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 11 a.m. in the morning. Mamaya lamang ho yan, kaya't mag-antabay po tayo sa magiging updates ng Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Ayan, yes. Ayun. Yes. Ayan, yes. Ayun. Yes. Ayan, yes. Sa iba hong mga balita, Kabalen, breaking news, kapapasok lamang na balita mula ho sa Bulacan, PNP. Isang lalaki po ang naaresto matapos hong magtakhang mang-hostage. Arestado po ang isang lalaki matapos mang-hostage dyan sa Baliwag Public Market sa Barangay Poblasyon, Baliwag City, Bulacan. Kanina hong madaling araw, 1:35 ng umaga, Miyerkules, August 13. Mabilis pong rumisponde ang mga tauhan ng Baliwag City Police Station na nagresulta sa ligtas na pagresolba ng sitwasyon at pagdakip sa suspect na sangkot din ho sa kasong tangkang pagpatay. At ayon pa ho sa ulat, at itong mga Kabalen, kasalukuyan na hong nasa kustodiya ng Bulacan Police ang suspect na nahaharap sa kasong attempted homicide kaugnay ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act.
Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa atin hong pagbabalik. Makikibalita tayo kay Ashley Punsalan na kasalukuyan kinakapanayam itong mga ilang individual na di umano'y biktima ng investment scam ni board member Shiwen Lim at sila po ay nagbibigay ng pahayag at nagsusulat na rin ng dokumento upang sa gayon ihain ng formal ang kanila pong reklamo. Kami po ay magbabalik mga kabalen at mga impormasyon pa na may paggagamitan at pagkakatiwalaan. Lahat pong yan sa pagbabalik ko ng CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. At ito mga kabalen, sa mga balita at impormasyon pa na may paggagamitan, tuloy-tuloy muna tayo sa ating public service announcement. Pero bago yan, alamin muna natin yung ating foreign exchange rate. Ito para sa mga nakikibalita, zoom lang natin. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong August 12, araw ng Martes, sa 57 pesos 0.075 centavos. Yan ho mga kabalen. At doon sa ibang denomination, yung ating Japanese yen, 38 centavos. UK pound is 76 pesos 56 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 26 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 80 centimo. 80 tuloy, 18 centimo. Yan. Sorry. Ayan, yung ating dirham, 15 pesos 51 centavos. Euro ay 66 pesos 22 centavos. Habang ang Korean won ay 04 centavos at Chinese yuan 7 pesos 92 centavos. Shout out kay Kuyang Felix Barrios na nagla-like sa ating Forex post at laging nag-aabang. Yan, Kuyang Felix. Kumusta ka? Public service announcement naman tayo mga kabalen. Ito ho, at sa ating mga kababayan dyan sa, ito, tapos na to. Yan, okay. Dito ho, sa bahagi ng Del Carmen at Santa Rita sa bayan ng Lubao, Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Sa Mabalacat City naman, Fairground Subdivision 9 p.m. hanggang 5 a.m.
mawawalan din ho ng supply ng tubig. Yan ho kabalen ang latest kaugnay nitong water interruption schedule. Dito naman, power supply naman. Ongoing brownout dyan ho sa may St. Francis Village hanggang 12:30. Opo, St. Francis Village, bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho para sa mga Fernandino, bukas din 4 a.m. to 8 a.m. dyan ho sa bahagi ng Don Ramon, Dizon Estate, San Agustin, Sir Hill, St. Dominic Villa at Manga Village. Ayan mga kabalen. Apat na oras ho yan, alas 4 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. Yan. Sa bayan naman ng Lubao, Pampanga, bukas 8 a.m. to 4 p.m. maghapon. Ito hong power interruption dyan sa may barangay San Nicolas II, maliban na lamang sa Purok 1 at Highway, at dyan sa may San Antonio, maliban na lamang sa Sitio Palitik. Wala pong kuryente. Yan kanin pong binggit pong lugar. Yan pong balena ng Lubao. Bukas, pati nga po niya po kabalen, alas 8 na ning abak, hanggang na pong alas 4 na ninggat panapon. Affected mo naman king may banggit, power interruption. Hindi pong barangay San Vicente, 8 a.m. to 4 p.m. Liban na lamang sa Purok 4, 5, and 6. At yung barangay San Miguel at San Francisco. Okay? Kasali rin ho sa maapektuhan ng scheduled power interruption. Gawa nitong upgrading at conversion ng single phase to three phase ng Pelco 2. At kasama rin sa mawawalan ho ng kuryente bukas, ito pong Barangay Santa Maria, Santa Teresa 1st, Santa Rita, Santo Cristo, San Pablo 2nd, Ampopang San Agustin, King Balena po ng Lubao, alas 8 na ning abak hanggang ng alas 9 ng Bengi, at alas 3 hanggang na pong alas 4 na ning gat panapon kabalen. Pamuatin pa. Kaya baya naman po, same schedule, 8 to 9, 3 to 4, Del Carmen and Remedios in Lubao, Pampanga. At ito hong San Nicolas II, 8 to 9 and 3 to 4. Yan ho, kabalen. At kabilang din ito, San Antonio and San Miguel, dyan din sa Lubao, Pampanga. At yan ang latest update kaugnay ho ng mga power interruption schedule dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ito ho kabalen sa ibang mga balita gaya ng aking nabanggit kahapon. Ito papakita ko yung mga detalye dahil na pagpaalam na natin dito ho sa biktima itong litrato na pwede nating maipakita. At paalala ho, ito public service announcement na rin sa ating mga kababayan, lahat ng mga taga-panood. At ito hong nakakakita, ang pupukarat ng kakaliguran tamo nung malyari, pakisabihanan nyo lang. Uling itong basag kotse modus ay patuloy na nambibiktima sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Gaya ho ng aking nabanggit, ito hong huling biktima
Nangyari ito kahapon diyan sa may Dizon Estate. Oo, mga kabali. 2 days ago, sorry, sa may Dizon Estate. At hanggang ngayon hindi pa rin nahahanap ito hong mga suspect. At alam naman ho natin, this is not the first time na nangyari din ito sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. I'm sure maraming magtatanong, nung Karin Milyari, kaya ko naman naalala, doon ho sa may kanto ng Dizon Estate. Kaya pong Don Ramon. Doon ho sumalakay itong mga nakamotor, mga kabalen. Kaya paalala sa ating mga kababayan, wag na wag ho kayong mag-iiwan ng mga valuables, mga mahalagang gamit sa inyong mga sasakyan. Lalo na ho pag gabi. Dahil itong mga basag kotse, patuloy ho ang kanilang pamimiktima sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito dapat merong aksyon at paigtingin ang pagbabantay sa ating lungsod. Dahil nakakatakot ng lumabas paggabi kung ganyan din pala, paparada ka, babasagin lang iyong sasakyan. Paging PNP, paramdam naman natin yung 5-minute response time. Pakita naman natin na kaya nating hulihin yung mga basag kotse at hindi lang puro record ng mga kaso ang ating ginagawa. Tiwala kami sa inyo. I'm sure kaya niyo yan. Di ba? Sinabi naman ni PNP Chief. Yan ho mga kabalen. Dapat pagbabantay. Iba yung pagbabantay. Dahil yung mga kawatan nandyan May mga hindi lumalaban ng patas. Grabe naman, di ba? Isipin ho ninyo mga kabalen. Nakaparada ka lang, babasagan ka ng sasakyan. Ito ho, iniintay lang natin si Ashley Punsalan. At para ho doon sa update kaugnay nitong binabantayan nga nating balita dito ho kay board member Shiwen Lim. Of course, with all these developments, bukas po ang panig o bukas po ang CLTV 36 News para ho sa panig ni board member dahil lagi naman natin siyang bini-reach out. At gaya ho ng nabanggit natin, ilang beses na rin nagpa-interview sa ating programa, nagpadala ng voice message, pinuntahan ni Paulo G. Sinabi niya, oo, meron siyang pinagkakautangan, pero hindi ho niya tatakbuhan. Yan ho ang kanyang sinasabi mga kabalen. Ito ay kuha ngayon dyan sa may Sangguniang Panlalawigan Session Hall ay wala ho dyan si board member Shiwen Lim para harapin. Dahil nariyan yung mga ka-complainant at nag-file sila ng of course ng written complaints to document yun hong kanilang mga hinahabol. At kabilang ho rito yung ilang mga kababayan nating OFW nakapagnegosyo, nakaipon at nag-invest nga dun sa kanyang restaurant na sinasabi ayon ho kay board member Lim nalugi. Kaya naman hindi na ibigay yung ipinangakong shares pero malaki din kasi yung interest at ayon naman dun sa mga kausap yung mga quote-unquote partners daw, kahit man lang sana yung puhunan, ibalik na lang. Pero ang problema, pahirapan pa. Ito mga kabalen, meron akong ipapakita exclusive dito sa ating programa. Dahil binigyan ko ng pagkakataon si board member Lim na sumagot din ho dito sa ating katanungan sa kanya. Gawa ng na-receive natin itong mensahe. And hiningi ho natin yung kanyang panig kaugnay nitong specific complaint na ipinadala sa atin ng, hindi ko na lang papangalanan kasi nga, isa ho yan sa mga complainant ng, ni board member Lim sa kasalukuyan. So, eto, papakita ko sa inyo yung datos, yung isang chat, isang conversation sa pagitan ho nitong si BM Shiwen Lim at ito hong
nagpakilala na isa ho sa mga investor. Itong ininvest ng ating kabalen sa kanya ay 50,000 pesos lang para sa restaurant na umpukan. Pero sinisingil ho, hinihingi yung kanyang, syempre, yung kanyang ginasto, pinasok na pera ay hindi po maibigay. Dumating ho sa punto na umano ang kanilang conversation sa ganito. And I tried verifying this with board member Lim. I forwarded this message sa kanya pero hindi pa po siya sumasagot at hindi siya sumagot actually. Kailan ba to? Kailan ko pinadala? Kahapon. Okay, so siguro naman it's an ample time. Of course, it's an ample time para din bigyan siya ng paning. Pero again, bukas po ang CLTV ano. Ito ho ayon ho doon sa isang complainant. Dumating sa punto na nang babanta na itong si board member Lim Dumating ho sa punto na ang kanyang sinasabi ay pati pa yung kapatid mo, iabe manakot ka pa nga be mo. Bisa ka sendan da kang proof, naman kalupang mangyat mula lading aliwa. Tapos sabi nung subject, mo ko pa matakutan. Tapos sabi ni, dito sa chat na pinadala ng complainant, tumbukan ta na mo, na muli ka. Ali siguro, Kenny mo pakit ninuwi ka, sabi naman ni Shiwen Lim. Matapang ka kasi balo mo alako, sabi ng complainant. Ito ho nagpadala sa akin mga kabalid, isa pong OFW na nag-invest ng halagang 50,000 pesos para ho sa umpukan. Ang kanya hindi naman kalakihan pero still ayon ho sa kanya. Alam ko hindi malaki itong hinahabol ko pero sabi ko nga nung kausap ko siya, alam mo kahit 1,000 lang yan pera pa rin yan na pinaghirapan. Okay? So sa oras na ito, pwede na nating makausap si Ashley Punsalan live mula ho dyan sa session hall ng Sangguniang Panlalawigan kung saan nariyan ho yung mga complainant ni board member Shiwen Lim. At sila po gaya ng nabanggit ko naghahabol Teka lang, tatawagan natin si Ashley. Para ho bigyan tayo ng update Ito ho, bukas po ang CLTV 36 muli para ho sa panig ni board member Lim. At ito, magbabalita po live mula ho dito sa Kapitolyo. Nasa linya ng telepono si Ashley Punsalan. Ash, isang magandang umaga. Ano ang latest dyan sa Sangguniang Panlalawigan? Hello, magandang umaga po. Sa mga manonood natin, magandang umaga. Sir Justin? Go ahead. Yeah. Hello. Nandito nga tayo sa may Kapitolyo na formal nang naghahain ng reklamo laban kay board member Shiwen Lim. Higit 10 mga biktima ng umano'y pang-scam ng naturang board member. Ayon sa kanila, ang iba ay ayon sa kanila, nasa 88 na tao ang kabilang sa isang grupo o group chat na binuo nila sa Facebook. Ayon sa mga nagrereklamo dito ay nasa 35 million ang hinahabol nilang pera dito kay board member Shiwen Lim. Kayo, Justin. Ashley, ito ba, itong mga investor na to o itong mga kababayan natin na ito, could you please tell us about their profile? Ano-ano yung mga background nila, saan sila nanggaling? Kasi doon sa mga una nating interviews, karamihan OFW. Ito bang mga dumating ngayon are the same? Ang ilan dito ay yung iba galing pa yung pera sa mga asawa nilang nagpapadala sa OFW, o yung iba naman ay meron pang nasa ibang bansa. Pero yung mga nandito, sila yung karamihan sa kanila galing sa napundar nila sa pangingibang bansa, yung na-invest na pera kay board member Shiwen Lim. Yung isang nice itago kasi yung pangalan nila. Halos gusto nila na yung information nila dahil ayaw munang ipakita sa publiko. Pero yung isa dito na nakausap natin, yung na-invest yung pera na nasa 100,000. Yung na-invest yung pera ay galing pa sa pension ng kanyang yumaong asawa na nagtrabaho sa Saudi at Taiwan ng higit nasa 6 years na pagtatrabaho sa ibang bansa. At ito din isang alin na to, meron siyang
anak na umaasa sa kanya o umaasa dun sa pera, lalo na wala naman umano siyang trabaho as of the moment dahil gusto niyang bantayan yung anak niya dahil nga babae, yung lahat ng kanyang anak. Meron din dito ko yung Justin na kasama niya yung may dala siyang writ of execution nung court order mula sa Regional Trial Court ng Taguig pa ko yung Justin. Ito naman yung isang kumpanya na nag-supply ng manpower service dito sa umpukan na business ni board member Shiwen Lim. Oo. So marami pala merong mga investor, merong mga mga outsource na mga manpower supplier. Oo, tama. Oo. Actually kasi ito alam mo matagal nang usap-usapan, matagal na nating nababantayan. Doon sa mga naging pahayag ni Vice Governor Dennis Pineda, naging statement niya to and merong ding nagsasabi, same observation, na kung hindi si board member ay lumutang at naging board member, magiging pribado lamang yung kanyang pagharap dito sa usapin na ito. At ito rin naman para sa ating manonood, we just want to educate them sa usapin naman ng media literacy. Kaya naman natin sinusubaybayan itong balitang ito dahil ibang usapin na nga, hindi lang pribadong tao. Bagamat nagawa niya yung mga deals na yon when he was still a private person, a citizen Lim, citizen Shiwen, iba na hong usapan ngayon dahil siya pinasusweldo na ng taong bayan at nahaharap sa mga kaso. Ashley, ano yung nagtulak daw? Ito bang statement ni Governor Dennis Pineda ay sabihin natin, nag-empower ba ito sa mga complainant to show at lumutang sila ngayon? Actually, tama ka ko yung Justin, no? Ang karamihan dito, kaya sila lumakas ng loob na lumapit dito sa Kapitolyo dahil nga sa nailabas din na panayam ng CLTV 36 kay Vice Governor Dennis Delta Pineda, pati na rin yung iba pang informasyon na inilabas natin tungkol sa mga complainant na lumutang pa laban dito kay board member Shiwen Lim ko yung Justin. Ashley, ano ang magiging susunod na hakbang? Ano yung next step upon filing the complaints? Anong klaseng complaint pala itong kanilang inihain? Sige nga, could you please walk us through? Alam ko, law student ka. Recitation muna. Sa ngayon kasi, Kuya Justin, pinagawan muna sila ng written complaint bago, hindi pa, para maisampa yung mga kaukulang kaso dito. Sabi nga kanina ni Attorney June, tutulungan mismo sila ng Kapitolyo na magsampa ng kaso. Itong written complaint na to, kailangan siya karama po ng prosecution yung buong kaso natin laban kay Shiwen Lim, kayong Justin. Tayo din kay Attorney June, meron pang ibang mga abogado, mga volunteer attorneys na tutulong mismo para mas ma-resolve itong kaso na pinag-uusapan natin ngayon. Okay, Ashley, meron pa bang mga darating daw? Meron pa silang inaasahan? Or as we speak, tapos na yung kanilang documentation process at na-i-file na itong mga dapat i-file na dokumento? Sa ngayon nandito pa sila sa may isang room dito. Hindi pa tapos yung iba at hinihintay din matapos kasi yung SP session na kasalukuyan pang nagaganap dito sa dito sa harapan ko, Kuya Justin, no? No-show din pala si board member Shiwen Lim dito sa session. Hindi siya dumating kaya yung tinaon din pala ng ibang mga complainant na ngayon magpunta dahil nga merong session ang mga board member at imasa sila na darating din si Shiwen Lim. Ayan eto ho mga kabalen, sabi ni board member Shiwen Lim, hindi niya tatakbuhan pero ngayon kahit sa session, araw ng trabaho, wala, lumiliban. So ano bang sinabi ni, eto panghuli na lang, kumusta, nakausap mo na ba si Vice Governor Delta, Dennis Pineda, kaugnay nitong issue? Meron na ba siyang nabanggit or at least man lang ano yung na-observe mo sa kanya doon sa mga usapan nila with the complainants? Hindi pa natin siya nakausap, no, Kuya Justin, pero tinatry pa natin ito dahil inaabangan pa nga natin matapos yung session ng Sangguniang Panlalawigan. Pero kanina ang nakaharap natin, pinaharap ni Vice Gov sa mga complainant ay si Attorney June Catlas, para nga mabigyan ng mas legal na abiso
para sa mga complainant at kung paano nga isasampa yung kaso nila at kung ano yung gagawin. Pero in-assure naman yung mga complainant na hindi nila titigilan na hanggat hindi maresolba o hanggat hindi makuha yung hustisya na hinihingi nila. Ayun. Okay, maraming salamat Ashley Punsala, nag-ulat live mula ho dyan sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall ng Pampanga dyan ho sa Kapitolyo. At muli kabalin, ito po ang mga balita na dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po yung magpapaalam na dahil sumobra na tayo sa oras. Shout out muna sa masugid nating tagapanood, Koyang Joel Stephen Manalo. Good morning, Koyang Joel. Dakala salamat. Magkapeta, may kadwa na akong tasa. Good morning din kay John Quiroz and family sa Arayat, Pampanga. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta dito po sa CLTV 36. Para ho sa mga impormasyon at balitang mapagkakatiwalaan at paggagamitan, i-follow lamang ang ating Facebook page, gayon na rin ang ating YouTube channel, TikTok, Instagram, at bisitahin ang ating website www.cltv36.tv. Muli po, ito po si Justin Dizon. Ingat ho tayo lagi, be kind, and God bless.